Sama na yung mga kamot, mga kaisunan. Thank you so much. Thank you so much, Auntie Norms. Alright, our second corporate award. Alright. I would like to request Honorable Jude Raven and Honorable Jomar Katandihan. Sponsor din ito ang mga bukas ni Honorable Jomar Katandihan. Ito ang nakapasipang pakpak mga kaisunan. Yeah. And ang beneficiaries ay bukas sa mga isunan. Candidates 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, 9. Bakit yung mga dawag ng mga bukas, higan ng Honorable Jomar Katandihan. Ano hatagas masipang pakpak?